Okay, so let's continue on our lecture on the fingerprint. So next topic natin, nandyan yung tinatawag natin na history of the study of fingerprint in the Philippines. So nung nakara, ay no ano, nung last topic natin, pinag-aralan natin yung tinatawag natin ano, na history or development and history So, sa buong mundo. Pero ngayon, naka-focus naka tayo within the Philippines. Study of the Fingerprint in the Philippines. So, nanya si Mr. Gary Jones. So, si Mr. Gary Jones, siya yung kauna-unahan na nagturo ng fingerprint sa Pilipinas. So, tatanda na si Mr. Gary Jones. Okay, para, para masundan nyo na gusto, sulatan natin. So, si Mr. Gary Jones. So, tandaan niya na si Mr. Gary Jones. Yung nagturo ng fingerprint sa daw. sa nagturo yan? Sa Pilipinas. Yeah, si Mr. Gary Jones. Next, nandyan din ang Bureau of Prison. Ngayon, ang pangalan na ng Bureau of Prison, by virtue of Executive Order 292, nirename siya from Bureau of Prison naging Bureau of Correction. So, ginamit din um, fingerprints saan daw? Sa karpeta sa Bureau of Corrections. So, mapapansin natin ang mga karpeta sa loob na ano ng Bureau of Correction or even the BJMP, meron talagang fingerprint na ginagamit. Okay? So, remember, karpeta is a jacket lang yan, jacket, o lalagyan ng mga dokumento in relation to person deprived of liberty. So, lalagyan lang siya. Envelope lamang po siya. Ha? Okay, so, ginamit din sa Bureau of Correction po yan. Okay, next. Nandyan si Captain Thomas Dugan. At saka si uh, Guerrero ng FBI Washington. Sila yung kauna-unahan na nagbigay ng examination ng fingerprint sa Pilipinas. Na, na? kauna-una na rin rai ray ng fingerprint examination sa Pilipinas. At syempre, ang nag-top mismo sa ano Pilipinas, eh Pilipino din syempre, taga-Pilipinas siya ni. Eh. O, sino daw yon Si Atty. Agustin si Patricio. So, tandaan niya wag huwag makalimutan ang nag-top niyan. Actually, well, dati, hindi pa siya attorney. Okay? Pero, luma, ano, luma, yung panahon, Lumayang panahon, naging abogado rin niya. Next, nandyan ang um, Plaridel Education Institute. Okay, Plaridel. Ngayon, mas kilala na ang Plaridel Education Institute as a Philippine College of Criminology. Ayon, ang um, first government recognized school to teach the science of fingerprint and other police sciences. Okay, remember, yung ano inyong lecture na kaharap nyo ngayon, I graduate din ng Philippine College of Criminology, batch 2012. So, next topic natin. Okay. So, pag-usapan natin yung mga kauna-unahan ng mga instructor or technician with regards sa fingerprint, okay? Sa Amerika, nandiyan si Mary K. Holland, okay? So, the first American instructor, uh, instructress ng dactyloscopy sa Amerika, si Mary K. Holland. Pero sa Pilipinas naman, dalawa ang technician natin dyan. Paglalaki ang pinag-usapan si Generoso Reyes, mapapansin nyo, the first Filipino fingerprint technician employed by the Philippine Constabulary. Ayan yung ano natin, lumang PNP noon, pero ngayon PNP na, 'di ba? 'Di ba dati nagkaroon tayo na ano, ng Philippine Constabulary, INP, tapos nag-merger sila naging Philippine National Police, 'di ba? Okay, Generoso Reyes ang first Filipino fingerprint technician paglalaki. E eh, paano babae naman ang pinag-uusapan natin? Si Isabela Bernales. Okay, pagbabae si Isabela Bernales siya. The first Filipina fingerprint technician. So ito yung mga tao na to, ilagay nyo na lang sa utak nyo ito. Uh, hindi na masyadong kailangan pang busisiin yan. Basta lang, tatandaan nyo yung mga first na tao at saka yung mga last na tao. Pero actually, wala pa naman totaling last na tao. No? Mga first ang mga common, mga trivial question ito. No? So, next, nandiyan naman si Federal Bureau of Investigation. So, ang Federal Bureau of Investigation, ah uh, nagkaroon siya na, ano, ng unit, okay, nagkaroon ng fingerprint application unit na kung saan doon, establish siya ng Act of the Congress in 1924, no? Yung Federal Bureau of Investigation nagkaroon. Dati kasi ang pangalan niyan, Bureau of Investigation So ngayon, yung FBI niyan, meron na siyang Fingerprint Identification Unit So talagang nagkaroon sila ng unit na talaga, hindi na totaling ano lang Sabit-sabit, uh, unit na mismo, uh, mismo siya Next Automated Fingerprint Identification System Or yung tinatawag natin na APIS or APIS hindi ito yung lumilipad ha, yung peeling butterfly. So, APIS po yan. Automated Fingerprint identification System. Ito yung itsura niyan. O, yan ha. So, nakakita na kayo ng APIS. So, sa mga school natin, bihira lang siguro merong APIS niyan. Kung may APIS sa school natin, uh, maganda. Diba? Pero, sir, eh, paano may APIS po kami sa bahay? ah oh, mayaman yaman mo nun. Okay, ba mama yung APIS na nasa utak mo yung butterfly ha? Okay. Ito ngayon ang itsura kapag tumitingin tayo sa desktop or dun sa tinatawag natin ano, na ipis. So, halimbawa, may ano, may malayong tao, uh, sample nito sa ibang bansa. eto itong ipis na ito, na sa isang database na sa labo, laboratory. Kukunin natin yung thumb niya at yung thumb niya ilalagay natin diyan sa scanner nila ng fingerprint. So once na ano dinikit natin yung ano yung thumb niya doon doon sa scanner ng fingerprint. Ma maghahanap yan ng match. So kasi ano yun eh bil uh, million ang ano niyan database niyan. So pag dinikit natin sa in-scan in yung ano yung kanyang fingerprint, maghahanap ng match yan. Makikita nyo, nakalagay diyan match. Okay? Kung halimbawa, nandyan si ano, si yung mga terrorist kukunin yan para i-confirm kung talaga sila yon then kukunin lang yung thumb nila ilalagay sa APS scan makikita kung match o hindi kaya mapapatsin niyo yun, nung time na no kay Marwan yung namatay dito sa Pilipinas noon yung ano yung gumagawa ng bomba atay si Marwan kinuha yung ano niya yung thumb niya kaya kinuha ng ano ng Amerika yung tam niya. Kinonfirm. So, confirm siya nga si Marwan. Kasi nag-match ano nag, nag, match doon sa database nila si Marwan. Okay? So, next. In the case naman ng People versus Medina. Okay? Ang People versus Medina sa Pilipinas yan. Pero unahin natin muna yung People versus Jennings. Okay? So, ang People versus Jennings, ayan ang first case ng Amerika. O, lagay natin na first case ng Amerika, ang um, People versus Jennings. Okay? First case sa United States po yan. Ayan. Tapos, eh baka itanong sa atin, ilang points daw na patunayan na talagang si ano yan, Jennings po yun. Okay? In the case of Jennings, ilang points daw na patunayan na kay Jennings nga yan meron siyang 14 points. Okay? Ang case na yan is murder. Pinatay ni Thomas Jennings si Clarence B. Hitler. Okay? Sino yung talaga yung tao na yon? Si Thomas Jennings ang buong pangalan niya. Sino yung biktima niya? Mga tropa, mga kachapopoy. Si Mr. Clarence B. Hitler. Okay? So, napag-alaman pala itong si ano, si Thomas Jennings. Ah, uh, nakalaya pala to gamit ang parol. So ngayon, yung parol na mapag yan, mapag-uusapan niyan pagdating natin sa correction. Okay? Kung ako pa magtuturo sa inyo sa correction, malalaman niyo sa correction. So next, puntahan natin ang case naman sa Pilipinas. The People versus Medina. Okay, ang People versus Medina ay ang unang kaso ng Pilipinas. Okay? Tinalo natin ng Amerika dyan. Ang Amerika, 14 points lang. Bago na mapatunayan. Pero sa Pilipinas, dahil malupit tayo, 10 points lang mga tropa. Tignan nyo. 10 points. Yan. 10 points lang na patunayan natin na talaga nang galing kay Medina yan. Ang tanong niya ni, eh, paano na, ano yung kaso ni Medina? Ang kaso ni Medina dyan is what? Anong kaso ni Medina? Robbery. Rabiri ang kaso niya dyan, mga tropa. Alam niyo ba magkano lang yung ano niya nung ninakaw niya? 320 pesos. So, sinaunang panahon niyan, mga tol. Sipin niya yan. Pero saan nakita ang kanyang fingerprint? Sa small silver box lang po. So, nung hinawakan niya, wala siyang gloves. So, naiwan ang kanyang Latin Prince. Ayun, kinumpir, nahuli. Kitang kita. Principal, of infallibility. Hindi nagkakamali ang fingerprint natin, mga tropa. Okay? So, natandaan din natin, maraming pangalan din para si Medina. Sino siya? Si Marciano Medina Ijokno. Or Mariano Medina. Or Alejandro Dola. Ang dami niyang pangalan, mga tropa. Kaya minsan, eh, tayo na, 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 na natin, sir, ano yung 14 points? Ano yung 10 points na yan? mamaya pag-usapan natin yung mga pointing system niyan, mga ridges, kung ano-ano pang mga ridges. Tuturo ko sa inyo para madali ninyong matandaan ano yung ridges na pinag-uusapan natin diyan. Okay? So, next. Yan, tatanda na. Ano yung first case ng Pilipinas? People versus Medina. Ano yung first case ng Amerika? People versus Jennings. So, ngayon, tuloy natin ha, mga kasama. Pero may mero ang bago sa inyo, ano? e eh, take note nyo rin. Yung tinatawag natin na ridge details. Yan, ridge details. Another term ng ridge de uh, details ay fingerprint minutia. Kasi tinanong yan nung ano, ano eh, nung 2018. Ano ang other term ng mga details or the galton details? Ang other term niyan ay minutia. Huwag kakalimutan na, minutia or mga ridge, uh, mga ridges, mga details. Kabuo niyang pangalan, Minusha uh, Minusha Next, take note. Sino si Lucila Lalu? Okay? Tatandaan natin, si Lucila Lalu, siya ang first Pilipina chop-chop lady. Okay? Was identified through fingerprint, chinap-chop siya. Okay, ano ba yung kwento ni, ano, ni Lucila Lalu? Ito si Lucila Lalu. Yan, si Lucila Lalu. Ang babaeng maraming L, Lucila Lalu. Yan. Tapos, meron siyang ano, meron siyang boyfriend. Sino yung boyfriend niya? Yung doktor, si do si doktor. Si doktor ang boyfriend niya. Yan si doktor. Tapos, meron pa siyang isang boyfriend, isang pulis. Yan, pulis. Police officer. Yeah. Ito ngayon, one time, nagselos itong si doktor dahil sa bagong jowa ni Lucila Lalu, si police officer. So dumit na yung araw, natagpuan si Lucila Lalu na chap-chap. Hindi talaga makilala mga tol. So ngayon, kinuha ang fingerprint kasi ano eh chak, chak eh kung saan-saan natagpuan yung mga katawan ni Lucila lalo so ang ginawa kinuha ng yung fingerprint nung sa daliri niya at kinumpi kay Lucila lalo talagang yung daliri niya nabibilang kay Lucila lalo so hinanap pa yung mga iba't ibang katawan so ngayon yung nanghanap yung iba't ibang katawan pinag-aralan talaga ng husto so nakita na ano na isang med medical legal uh, forensic pathologist at saka yung mga, ex mga statement expert witness, nagulat sila. Napansin nila, eh, tanong ko muna sa inyo mga tol, sino ang pumatay kay Lucila Lalu? Yan ang tanong, sino pumatay kay Lucila Lalu? Sino pumatay? sino pumatay diyan? Doktor o si police officer? So, ito na ngayon ang kwento, tuloy na natin. So, nakita doon sa ano sa mga hiwa sa katawan ni Lucila Lalo. hiniwa doon sa madaling parte ng katawan na madali siyang mahiwa so halimbawa hiniwa yung leg hiniwa yung ano sa madaling parte so yung gagawa lang na hihiwa sa mga parte na pulido ang paghiwa na madaling matanggal ang bahagi ng katawan eh may knowledge yan. Doon mismo sa human anatomy, kung saan parte na madaling hiwain ang isang tao. Siyempre, yung pulis dyan, eh wala namang kaalam-alam doon, mapanong hiwain. Ipasok lang ang pwede. Pero yung paghiwa ng mga katawan, eh hindi na, hindi alam ng mga pulis yan. So, ngayon, nagkaroon ng conclusion na yung gumawa noon ay may knowledge sa medicine. So, na nag-find out Si doktor pala ang Salarin. Ikaw ang Salarin pala. Yan, malungkot 'yan. Si doktor, siya ang Salarin. So ang pumatay kay Lucila Lalo ay sino daw? Si doktor. Okay? So next, ayan si ano, si burahin natin 'yung ano. Burahin natin 'yung taw dito. Ayan. ayan si Lucila Lalo. Ayan. di ba? So si si uh, Lucila Lalo 'yan. Next, si John Herbert Dillinger. Unahin natin si John Herbert, si John Herbert Dillinger. So si John Herb, uh, Herbert Dillinger, siya yung tinatawag natin the US public enemy number one. Ano ginamit ni Dillinger para ano yun? para tanggalin ang kanyang fingerprint pero nagkamali siya sa kanya ano, pagtanggal sa friction skin, no? Ano ginamit niya? He used corrosive acid. Okay? Pero, ibigay natin ang kwento ni John Herbert Dillinger. Si John Her Herbert Dillinger, marami pala ano yan, maraming kaso yan. Ano yung gangster yan eh. Kaya tatandaan nyo ha, ah, mga tropa, si Dillinger ay gangster yan. Eh, ang tanong natin eh, ano nangyari sa kanya? Si John Dillinger, mga kasama, ang kanyang, ano, ang kanyang nickname doon sa kanyang gangster is Snake Eye. So, ito na ngayon. Walang makapagturo kay Dillinger. Bakit? Kasi si Dillinger nagpa-facial surgery. Mukha ang pinasurgery niya. So, hindi nakilala ngayon. Hinahanap yan. So, may tumawag sa kanilang babae. Hindi nagpakilala. Pero ang sabi niya, sabi niya, ito Ah. Ituturo ko si John Dillinger pero kailangan bayaran nyo ako ng magkano? $50,000. $50,000 mga tropa. Eh sabi ng tag-FBI, paano ka namin makikilala? Sabi niya, magsusuot ako ng pulang dress. Kaya ang tawag sa kanya ay Lady in Red. Saan natin gagawin ang transaction na yan para ituro mo si John Dillinger? Sabi ng babae, eh, pupunta ako, pupunta kami sa daw? sa Bygrap Theater. Manunood kami. Yan. Pagtapos namin manood ng sa Bygrap Theater, kung sino ang kasama ko, dahil nakabulakon dress eh, kung sino ang kasama ko, siya si John Dillinger. E etong John Dillinger na to, nakatunog nung lumabas sila. Kaya nakatunog siya, nakipagsabayan siya, nakipagbarilan. So, patay si John Dillinger. Saan siya namatay? Sa labas ng Biograph Theater. Ah, kaya tatandaan niya na, Biograph Theater. Next. So, ngayon, lipatay kay Robert James Pitt or mas kilala sa tinatawag na Roscoe Pitt. Ano si Roscoe Pitt? Siya naman ang nagkaroon ng surgery sa kanyang fingerprint, sa kanyang daliri. Daliri, pinasurgery niya. Si John Herbert ang ginamit niya para tanggalin ang kanyang fingerprint pero bumalik corrosive acid. Tapos nag facial surgery. Eh si Robert James Pitt, anong ginawa niya? Pina-surgery niya ang kanyang kamay. Yung ano, kanyang mga daliri. So, ngayon, etong tao na to, napumunta na sa ano, kay, nung nakakulong pa siya, nag-iisip siya ng kalokohan. Sabi niya, paglaya ko dito, pupunta ako ay Dr. Brandenburg. Naghahanap siya ng doktor. Pero yung nag, nun, no, ang gumawa talaga ng kanyang surgery ay si Dr. Brandenburg. So, pumunta siya kay Dr. Brandenburg. So, ito na ngayon. Noong nagpunta na siya doon, inoperahan siya. Doon sa kanyang daliri. So, kumuha ng ano, saan kumuha na ano, ng laman? Saan itinahi ito? Yung kanyang, mga, yung kanyang kamay. O, oh, wala, huwag niyo sasabihin sa pueta Ayan. Dito yan sa parte ng ribs natin. Lower parts ng ribs sa may chest. Ayan. Diyan kumwa, diyan tinahi, mga tropa. Hindi sa puwet. Kasi pag sa puwet yan, eh, hindi na nakaupo na maayos yan. Ayan. Nasa chest yan kinuha. Mamaya may litrato yan, mga tropa. Next. Nung lumipas siya sa ibang lugar, eh, may nagtanong, sir, paano siya naging a man without fingerprint? Eto na ang kwento, mga tropa. Huwag ka magmadali. Eto na ngayon pumunta na sa isang lugar. Nagda-drive siya habang nagda-drive. So sa ibang masa pala, pag nagda-drive ka, at uh, siguro may hindi maganda na gawa niya, pinara siya. Pinara siya sa checkpoints. Sabi no, ano, nung no, officer, um, uh, nasa ng driver's license mo? So eto ngayon, si, ano, si Robert James Pitt, walang maipakita ang driver's license. Sa ibang masa, pag wala kang pinakitang driver's license at nagda-drive ka, huli ka tol. So, ito na ngayon si ano, Robert James Smith, hinuli. Dinala sa presinto. So, ngayon, kinukunan ngayon siya ng, ano, ng mga fingerprint. Etong technician, nung ano, kinuha, una, nag una, kala niya dumi. Sabi niya, parang nung kinukunan ko, walang fingerprint na lumalabas. So, inulit. So, ginawa uli, kumuha uli na ano, kinuha uli ng ink, fingerprint ink, nilagay uli. Kinunan. Gulat na naman ng technician. Wala So pumunta doon sa officer yung technician. Say, officer, bak wala po kasi mga kong fingerprint eh. Nung tinignan ang kanyang daliri, perfectly, wala siyang ano, walang fingerprint. Gulat sila. Bakit walang fingerprint? So inilathala ngayon sa ano yan, sa dyaryo. Na tinago siyang a man without fingerprint sa dyaryo. So ngayon, eto na ngayon. Sir, paano nakilala itong taong to? Nung ano nung, lumabas sa diaryo, tumawag yung girlfriend niya. Yung ex ba, ex ba, ex girlfriend. Sabi doon, ah uh, eh yung tao na po na yan is nagpa-opera kay Dr. Brandenburg. Eto na ngayon. Pumunta kay Dr. Brandenburg yung ano yung mga pulis. At uh, dinala sa presinto si Dr. Brandenburg. Positively identify eh sabi niyan. Sabi ng mga pulis, nakikilala mo ba ang taong ito? Sabi niya, opo, nakikilala ko po yan. Ang pangalan niyo po ay Robert James Phillips. Ayun, kaya pala may Robert James Phillips Diyan. Okay? So, ang ginamit niya kaya, no, doon sa mga sa pulis, Robert James Smith. Pero, ang tunay niyang pangalan ay Robert James Phillips. Ayan, ha? So, maliwanag yan. Ang tanong natin, eh, yung layer, di ba? So ang generative yung hanggang generative layer second joint of the finger doon talaga inukit. Kasi kapag hindi nyo tinuklap ang generative layer or stratum basal babalik at babalik 'yan. 'Di ba yung, yung tinuro ko sa kanina? Dapat tanggalin, ukitin hanggang generative layer or stratum basal. Dahil kapag hindi inukit, babalik-babalik yan. E eh, inukit do hanggang ano, stratum basal or generative layer. So wala nang dahilan para mag-generate ang ating fingerprint. So ganun ang nangyari dyan mga tropa. So yan ha. tatanda na, si John Herbert Dillinger at si Robert James Spear. Okay, lagi nyo tatandaan mga tropa pag kayo nagre-review. Uh, uminom lang kayo ng cobra. Haluan nyo na ng tubig. Cobra green. Pagkat pag meron kang cobra, pag meron ka nito, wala kang talo. Okay? So, next, si Noli Ingkad po, kamukha ni ano, Coco Martin. So, next tayo. Oh, yan! oh, ito kayo, burahin natin to Ang burahin natin para poging po. Ayan. Ayan si Robert. Ah, si Robert tuloy. Ayan si John Dillinger. O, oh, di ba? poging-pogi, di ba? Yan. Ang, basta talaga mga ano may mga kalokohan ang lalapad ng noo Okay? Handa na ba kayo makita kung sino si Robert James Beat? Ito na si Robert James Beat. Ayan. Okay? Sa chest or lower part ng chest kumuha ng mga ano itinahi Itinahe. Kaya ay wala huwag kayo magsasagot sa puwet ha. Patay tayo sa inyo kapag sinagot nyo sa puwet. Kasi marami sumasagot sa puwet daw eh. Ikaw ba kunang ka ng laman sa puwet? Makakaupo ka na maayos? Okay, mga ka pa high siya na. Okay. So, tuloy natin ang ano, discussion mga tropa habang nag enjoy tayo. Okay. Dactyloscopy versus dactylography. Pag dactyloscopy, tanda na, Greek word dactyl. Okay, dactyl finger. Scopian means study. So, tatandaan, ang dactyloscopy, it is the application of the science of fingerprint ay tandaan ha dactyloscopy ina-apply ang science ng fingerprint. Ang dactylography, ito yung pag-aaral ng fingerprint mismo. Pag dactyloscopy ina-apply ang pag-aaral ng fingerprint. Pero sa board exam mga tropa, makinig kayo. Ang salitang dactyl sa board exam, nung luwop, tinanong sa board exam yan. Latin word. Pero sa libro ni ano, na, mga author, ductile is a Greek word. 'Di ba ang gulo? Sa board exam, ductile is a Latin word, pero sa mga libro natin, ductile is a Greek word. so sundo niya lang natin yung mga examiner. Ano yung ductile? Latin word 'yan ha, sa board exam. Sa kasi sa mga libro nakikita natin Greek word, pero sa board exam, mga tropa, ductile is a Latin word. Kaya kapag halimbawa nakakita ka tol, Dactyl ha, dactyl. Finger ibig sabihin yan. Kaya pag may nakita ka mga nurse, mga nurse, ayan, mga radtech, or mga other, mga uh, degree program, sabihin mo, Miss, padaktil naman oh. Pa isa lang. Yan. Ibig sabihin, <laughs> finger. Oh. dactyl. Finger. O. Oh. kita. Gusto mo? Yan. So, magdactyla na kayo dyan, mga tropa. Okay, ulitin natin ha, dactyloscopy, it is the what? Practical application ng science ng fingerprint, ina-apply ang, ang science ng fingerprint. Pag dactylography, tropa, huwag mo kakalimutan yan. Dactylography, ito ngayon yung scientific study ng fingerprint. Naintindihan natin yan ha? Okay, next. Dactylomancy versus dermatoglyphics. Ano yung dactyloscopy? Ang uh rather dactyloscopy. Ano yung dactylomancy? Ang dactylomancy, ito yung ginagamit ang fingerprint mo for the personality interpretation. So gamit lang ang iyong fingerprint, makikita na ang iyong behavior. Kaya pag ang tanong sa atin ni board uh, board examiner, sabi daw dito, It is a branch of psychology po. Joke lang yon, Joke lang. Okay, hindi... Yeah. Ano yun? Uh, sense forward. Yeah. sabi daw dito, and sabi daw dito, Dactyloma Ano daw yung ito? Na kung saan daw, yung fingerprint ginagamit sa personality interpretation. Ano yun? Dactylomancy. Another term ng dactylomancy is dactylo analysis. Sulat natin dito, tropa. Ah, kunin natin yung ano, pen natin. Dactylo analysis. Saan 'yon? Bakit ang ano nito? Ya, bakit ang nipis nito? Ya, isulot natin. Ah. Lagyan natin. Dactylo. 'Yan, dactylo. Analysis. O basta bahala na kay dyan, ha. 'Yan, dactilo analysis. 'Yan. Ano naman yung dermatoglyphics? Ang dermatoglyphics, eto naman yung tumutukoy sa pag-aaral ng skin patterns. Ayan, pag-aaral ng skin. So, skin patterns. Okay? Pag-derma. Kasi pag sinabing dermatropa, ayan o, skin. Pag sinabing glyph, herb. Okay? Skin carb. So, dermatoglyphics, sa tatanda na, that is a what skin pattern. So, Next. Yan. Chiroscopy, podoscopy, poroscopy. Chiroscopy. At yung paa natin, tol, paa. Yan. Paa. Podoscopy. Yan. Pag ano yung chiroscopy? Chiroscopy, mga tropa, that is the science deals with the study of the prince of the palm. O yung prince ng palm ang pinag-usapan. Yan. Chiroscopy. Yan. Chiroscopy. Ano yung podoscopy? Ang podoscopy prints ng iyong paa. Kaya mapapansin nyo, pag sinilip mo yung paa mo, eh may mga prints yan, tol. Pag pinag-aralan yan, ang tawag dyan, yung ano, examine of the footprints or sole of the pa, sole of the foot, ang tawag dyan, podoscopy. Pag study of the sole of the palm, anong tawag dun, chiroscopy. Eh, paano yung mga butas? Diba? Tatandaan yung butas kay Edmond Lockhart. 'di ba? Ang tawag naman sa pag-aaral sa mga pores na 'yan ay poroscopy. Tanda na, kamay, chiroscopy, podoscopy yung isa, paa, at poroscopy, butas ng ating mga ano daw, mga skins. Yan ha. Yan, next. And edgioscopy. That is identification of finger, pin, uh, finger or palm pin having low characteristic count. Ano pa? The study of the character, uh, characteristic formed by the sides or edge of papillary ridges as a means of identification. Oh, tandaan nyo ng edyoscopy na yan, ha? Ah, tandaan lang yan. Next, nandyan ang what? Ano daw? So, nandyan din ang Paxim, uh, Paximili system or Police Pax. Okay? Past transcription, uh, transmission and reception of fingerprint information from one Police Inter uh, Identification Bureau to another. Ito yung dating ginagamit nila. 'di ba yung fax machine, yun lang yun. Kasi sa fax machine, parang sineserok siyan at tinatranspit yan sa ano yan, sa mga tao dito, sa telepono. O naabutan niya yung fax machine, no? Kasi ako, naabutan ko yung fax machine na yan, eh. Pag hindi nyo na yung fax machine, at gusto nyo makita, research nyo na yung fax machine. Okay? Sobrang ano yan, eh, sobrang tanda na ng fax machine yan. So, sa atin ngayon, uso na yun email na lang 'di ba? Gmail, internet, ano pa 'yung mga uson ng mga ano, uh porn, eh, 'este ano, uh porn ayon ba 'yun? Ba 'yan. Huwag kayong manonood ng ganyan ha. Ano 'yan? Bad, 'yun, bad. Okay? Next. Palange. Ano ang palange? The skeletal finger covered with friction skin. It is made of of what? three bones. Skeletal finger. Oh, ito ay eto is skeletal finger. Nan kinokoberan ng friction skin. So this is the friction skin. Okay. Tatandaan na, friction skin, ito yung mga skin natin na walang buhok. Okay, friction skin. Ito yung skin natin na walang buhok. Okay, o, oh, bago natin puntahan yan. Oh, um, Mag-isip kayo ng bahagi ng katawan na walang buhok. Balata, balat na walang buhok. Ulitin ko, mga tropa. Mag-isip kayo ng bahagi ng katawan nyo na balat na walang buhok. Okay, may sasagot na. Sir, yung ano, yung soul of the palm. Tama yan. Friction skin. Okay. Ano pa? Yung soul of the foot. Yan, yung iyong talampakan. Walang skin yan. Tatandaan nyo, ito pa na walang kulay. Hairless, epidermal skin, no coloring pigment. Okay? Kamay at saka pa. Mag-isip ka pa. May sumagot. Sir, atinga tenga. O, oh, may buhok yung tenga, tropa. Sir, yung labe. Ah, ah pwede, pwede, pwede. Um, pwede. Ano pa? Ah, sir, yung ulo. Teka, ito may buhok to. Sir, yung nasa aba daw. Teka, nasa kaba? Eh, wala pong buhok yun. Ah, hindi. Laman na yun, tol. Laman na. Na ano lang, tinuli ka lang, tol. Kapag halimbawa may balat pa yan, nakisupot ka pa nun, tol. Tinuli ka lang. Ah, nag-isip pa. Sir, kuko. Ah, wag yung kuko. Dead skin yan. Sir, yung dila, ah. Ang dila, laman yan eh. Laman. Pero, akala nyo ba, ang dila pala isa pala 'yan sa malakas na ano muscle pero tanda mo no, ha ah, ang strongest muscle masseter yung panga natin panga yan ayun yung pinaka strongest muscle pero ito pala mga tropa sa atin sa atin lang to ah ang ano pala ang dila pala tol kayang bumuhat ng tao yun kaya kapag limot dumila ka at nadikit doon tol nadikit dumikit tol mapapaangat siya. Ayan, ganun pala katindi yung lakas ng ano ng dila. Pero tatandaan, baka mami sagot nyo sa board exam yan. Okay? Ang strongest muscle natin is a masseter. Okay? Okay, tuloy natin yung mga kalokohan natin. So, palanche. Ito yung skeletal finger, uh, skeletal finger na kung saan binabaluta ng ano daw, friction skin. Okay, may tatlong buto daw diyan. Nandyan yung basal. Yan. Located at the base of the finger ni rest the thumb. Ito. Basal. Basal. Yan. At ang middle palance, kasunod ng basal. O, ito yon yung gitna. Yan. At terminal palance, yung dulo. Yan, dulo. Yan, tignan nyo maigi. Yan, pakita ko sa inyo, ha? So, ito, ito yan, eh. Ginawa ko kayo ng video, na ano, ng, ng photograph. Yan. So, mapapasin natin dito, mga tropa, yan, anatomia, ako, ano ba yan? Buray mo na natin, tanggalin mo na natin. Yan, distal, yung pinakadulo, no, dulo, palange, yung kasama, metacarpal, ulna, mapapanin, mapapasin nyo mamaya, may ulnar at saka, ano tayo, radial. Kasi dahil sa radius bone at saka ulna bone. Okay, so, alam nyo na yan, ha? O, ano yan, ha? Proximal, medial, distal palange. So, ito na ngayon tayo dyan. Pa tayo dyan. Ayan. Friction skin, mga tropa. Friction skin. Anong friction skin? Pero pag biologist, tanda na, bio, pag biologist, mga tropa, pag biologist, ayan, pag biologist, ang tawag sa friction skin, according sa biologist, they name it as a bowler skin. board question yan, mga tropa. board question yan, ha? So, pag friction skin, nasabi dyan, it is the epidermal hairless skin. So, walang buhok. Outer, koa uh, outer covering niya, walang buhok. Okay? Found on the ventral or lower surface of the hands. Uy, nakikita lang pala yan sa hands at saka sa feet. With ridges and furrows. So, merong ridges and paros pala yun. So, ang friction skin pala ay epidermal hairless skin nakikita sa surface ng hand at saka put na meron ridges and paro. Ang other term pala ng friction skin ay papillary skin. Tropa. Okay, ha? makinigay, makinigay ha. Okay, tuloy natin ang ano. Yan. Component of the friction skin. Ano yung component ng friction skin? Okay? Una, nandyan ang ridge. O, lagyan natin. Nandyan ang ridge. Ang ridge is an elevated, nakaangat, parang bundok, hill-like structure. Parang ano? Ano ba yung hill? O basta hill. Yung ano, nakaangat. Okay, ito na lang. Para <laughs> madali. Diba? Anong favorite tawakan mo? Diba? Nung naka, ano, nakaangat. Nakaangat, diba? Favorite mo? Ayan, magda-drawing ko sa inyo mamaya. Nakaangat. O, oh, favorite nyo yan eh. Ayan, next. So tatanda na, nakaangat. Elevated, para ano, parang bundok yan. Okay, parang mountain. Na kung saan daw, ay may black lines. Ayan. So kaya pala nagkaroon ng black lines to tropa kasi ginamitan na ng fingerprint ink. Eh, ginamitan na ng fingerprint. So, ginamitan na pala ng fingerprint ink yon mga tropa. Kaya pala nung no, ano, nung no, print mo, kulay itim ng itsura. Na kung saan, na may tiny white dots. May tiny white dots tol. Next, nandyan ang pharos. Ano yung pharos? It is a depressed or canal-like structure sa gitna ng dalawang ridge. Okay? Favorite nyo rin yan, di ba? Kapag ano ka, ayan, tulad na ito, ayan. Gawa tayo ng ganyan. Ayan. Oh, di ba? Favorite me. So, ito, yun nandito sa tok-tok. Ayan. Yun nasa tok-tok. Ayan. Ang tawag natin dyan, ano yan? Uh, ridge. Ridge. Nakaangat, di ba? Naka ito, yung ridge. O, ibay natin yung kulay. Para ano kayo? Ayan. Ayan. Ibay natin yung kulay. Iba naman ito kulay yellow. Ayan, ayan. Ba natin yung pangit ang kulay eh. Ah, pink na lang. Pink. Ayan. Ayan. Ayan yung ano ridge natin. Yung nasa tuktok. Oh, hindi yan ano ha. Ayan. Next. Nandyan ang paros. Ano yung paros yan? Iba. Kunin natin yung kulay. Ayan. Ito yung paros. Yung nasa baba. Diba? Ang Ridge, ridge, paros ba? Ah, diba? Ganun 'yon, ah. Huwag niyo huwag niyo ha? Next na niyan ang sweat pores. Ano yung sweat pores diyan mga tropa? Yung sweat pores, ayan mismo yung pinaka butas. Yan, sweat pores yung tiny opening or the tiny white dots. Next ano pa nandiyan? Sweat duct. Yan, sweat duct. Ano yung sweat duct? Daanan ng pawis. Ang yung producer ng pawis, ang tawag yan ay sweat glands. Producer ng pawis and sweat glands. So, pakita ko sa inyo, ano ha? O, eto muna. Pakita ko na sa inyo. Yan. O, ba? Diba? Makikita nyo. Muray natin itong mga ano. Yung, ay, balik natin yan. Ayan. Muray natin yung... Ayan. So, makikita nyo dyan. Yung papillary, ayun o, sweat, ay o, sweat gland do. sweat gland, sweat duct, ayan, sweat pores, ayun yung butas o, ayun yung butas. Ayan, yung duct, di ba? Ayan, at saka epidermis, nandyan na rin siya, nandyan yung dermis. Ayan. Ayan, gawang ko yun ng drawing dyan. Ayan, mapapansin nyo, di ba? Ayan o, saan na yun? O. Ayan, ayan yung ano, yung, kung titignan mo, ay yung sweat pores. Diba? Yung butas. Okay? So, pero yung tinutukoy niya dyan sa ano, dun sa arrow na yan, yung isang haba na yon ay yung ridge, yung elevated part. Tapos yung nasa ano, yung parang kanal, ayun yung parrows. nayong nyo. Ayan. Ayan. Okay? I e, e, baka, e, baka, may zoom pa to eh. Zoom natin. Ayan. Ayan ito. Ayan yung, ayan yung ridge. O, ba diba? Ridge yan. Ayan, ridge. Nasa na yung parrows? Yung kulay puti. Tignan nyo. Ayan, parrows. Okay, isumpa natin yan. May sumpa siguro. Ayun. O, nung sinom natin, tignan mo yan, o. O, mapapansin may may bilog-bilog na maliliit. So, ayun yung tiny opening. Ano yun? Yung sweat pores. Eh, baka tanong sa inyo examiner. Saan makikita ang ano sweat pores? O, ayun, nasagot, di ba? Ayun yung nasa, nasaan daw? Nasa ridge. Okay, nandiyan tiny opening. Nasa ridge mismo dun yung makikita. Next. Uh, drawing o na ano, dara mas madali nyo talaga. Kuha tayo ng isang application na madali. Wait lang ha. Ayun, ito. Meron na, uh, nag pa ako nito para sa inyo eh. Yan, para lang ano. Oh, ito 'yung ano, ha drawing nga natin. Ah. Uh, yan di basta hindi ito ano. Dito kalokohan. So, ito yung ridge. ah uh, palitan natin ng kulay pag ridge. ridge. Yan. yung ridge. Yan. elevated part, di ba? Tapos kapag ano, kapag nandito, yung canal like ayan yung paros. Yan. paros yan. Tapos yung ano naman, yung butas mga tropa. Mga butas. Ayan, butas. Lagyan natin ng butas. Ayan, ayan yung ano, yung sweat pores. And sweat pores yan, sweat pores. Pores. Ayan. tapos yung ano, yung daanan ng pawis. Ayan, lagyan natin daanan ng pawis. Ayan, daanan ng pawis. Ayan, yung daanan ng pawis naman, ayan yung ano, yung sweat duck. Ayan, sweat duck yan. Ayan, letter D, sweat duck. Ayan, paano yung producer ng pawis? O, ito naman yung producer ng pawis. Ayan. Ayan, producer ng pawis yan. An ano tawag natin yan pag producer ng pawis? Ano yan? Sweat? Sweat gland. Ayan, sweat gland. Ayan. Ay, bakit iba kulay na ito? Sweat gland. O, yan ha. O, huwag nyo kakalimutan ha. Elevated part. Ibay natin kulay uli. Pag elevated part, ridge. Kapag depressed part or canal-like, furrows. Kapag butas ang pinag-uusapan, sweat pores. Kapag daanan ng pawis, okay, passageway ng pawis, that is a sweat duct kapag producer ng pawis, sweat gland. Uh, huwag nyo kakalimutan yan. Ha? Hindi nyo makakalimutan yan, mga tropa. Kapag balik na natin dun saan natin. Teka lang. Yan. Paano ba to? Ayan. Balik na natin sa PowerPoint natin. Next. Yan. Fundamental layer of the friction skin. Nandiyan ang epidermis. Actually, parang tinuro ko na sa inyo ito eh. Pero, sige, discuss pa rin natin. Nandiyan ang epidermis. ang epidermis. Ano epidermis? Ayan daw yung tinatawag natin the outermost layer. Epidermis is the outermost layer. Nandiyan yung stratum corneum, stratum mucosum. Nandiyan din ang dermis. Ayun. Noong ano, noong nakaraan, tinuro ko sa inyo, yung dermis, yung naglalaman ng mga blood vessel, ano pa, dermal papillae, various gland, nerves. So, dermis yun. Okay? So, pag epidermis, outermost layer. Kapag dermis, ito yung pinaka innermost layer. Sino ba naka-ano niyan? Naka-discover sa dalawang layer na yan. Si Marcelo Malpighi. Si Mar ang naka-discover ang naka, ang naka ay si Marcelo Malpighi. Kaya pala siya tinatawag na father ng ano? Anong father siya? Ah, hindi pa siya la-pare. Grandfather ng fingerprint si Marcelo Malpighi. So, next. Yan, ridge formation. Kailan daw nag-start ang ridge formation? Okay, take note nyo lagi ito. Yung mga tinuturo sa inyo, always take note yan mga tropa. Alam, wait, ayaw na nito. Ayaw na ito ah. Oh. Ayaw oh, na magpakita. Oh. Okay uh, formation, tanda na, during third to fourth month of the fetus life. So, ibig sabihin, nasa loob ka pa lang ng sinapupunan ng nanay mo, nade-develop na. Uh, during third to fourth months of the fetus life. Diyan nag-start na ang ridge formation ng ating anak, ng ating kailangan inom lang ako na ano, ng cobra energy drink. Pag meron kaneto, wala kang talo. Next. Yan, dermal papillae. Ano yung dermal papillae? Okay. Ang dermal papillae, makikita po yan sa loob ng dermis. Ano ang nilalaman ng dermal papillae? Ang nilalaman ng dermal papillae, una, irregular pegs composed of delicate connective tissues. Protruding and forming the ridge of the skin on the finger, pads tissues and uh, soul of the pit So, tatandaan nyo, mga connective tissues. Nandyan ang mga nerves. Nandyan din ang nerves sa derma. Kaya pala, pa, ano? Kaya pala, pag gusto mong magkaroon ng permanent scars, uh, yung permanent scars, kung gusto mong magkaroon ng permanent scars, sugatan mo hanggang dermis. Yung tatamaan yung dermal papillae. Sigurado yan talagang permanent ano yan, scars yan. Diba? So, next, punta naman natin ang tinatawag na mga other conditions ng ating mga daliri. Ano yung mga other condition ng daliri natin? Nandyan ang polydactyl. pag sinayin polydactyl, maraming ano sobra-sobra daliri yan. Kaya, mapapansin nyo, tatawag yung onse. Nasa si 11? Yung pala, onse daliri tol, 11. Alay, natin isa pa, onse na. Uh, nasa si ano si Onse uh, si polydactyl pala tawag doon pag microdactyl maliit yun tal maliit maliliit yung mga daliri diba yung normal size mga ano di ba? normal size mga ano ganyan normal size yan pero pag lumiit yan normal ka na ano ka pa mga siguro siguro mga ilang taong ka na 30 years old tapos ang daliri mo daliri ng pang ano Pang 2 years old. Ang sagwanan, di ba mukhang pusa kamay mo. <laughs> Ayun. Next, macrodactyly. Ay, ito po. Ito 'yung ano nito, 'yung daliri nito. Ano palang lang to'tol? Daliri pa lang solve na solve ka na tol. Ang lalaki ng daliri tol. 'Yung isang daliri mo 'yung sa kanya, 'yung isang daliri mo ah. Ay 'yung ano, ano pa 'yan? 'Yung dalawang dalin dalawang daliri mo isang daliri lang sa kanya tol. Daliri pa lang tol, solved na. Ayan ha. Ano pa? Ectrodactyl. Pares din yung ano, ectodactyl. Pero mas tama yung ectrodactyl. Ang ectrodactyl naman, ito yung kulang ang daliri. El ectro. ba diba, Ano tayo? Ang daliri natin, sampo. Ayan. Sa mga ectrodactyl, minsan siyam, sinuebe, minsan, ayan, minsan si ocho. Ito, yung ocho, hindi ka dito. Ano na may syndactyl? Ang syndactyl may side fusion. Okay, pakita ko sa inyo yung mga litrato. Ayan, ayan yung tayos ng polydactyl. Kung nakakita ka na yung ano ng polydactyl. Marami pa lang klaseng uri ng polydactyl, di ba? Yan, ilang daliri yan. 2, 4, 6, 2, 4, 6. Ah, mga anong daliri. Pepet malo yan eh. Di ba daliri pa lang. Sobra-sobra na to. Gifted yan. Ayan. Pero yung pag ano pag polydactyl sa PNP tinatanggal po. Dapat nyo ipa -opera. Pag may polydactyl kayo, pa-opera niyo yung ano sobrang daliri niyo. Ang kasi sa PNP hindi tinatanggap 'yan eh. Ayan. Ito naman yung ano yung tinatawag natin uh, saan na sa ano yan? Macrodactyl. Ang laki ng daliri ba ay sinasabi ko sa yo. Solve na solve ka diyan tol. Daliri pa lang, solve na. Next. Ito naman yung ano, yung ectrodactyl. Ectrodactyl. Next, eto na pa. Ayan na naman yung may side fusion. Ayan ang syndactyl. Ayan, di ba? May side fusion. So, maliwanag kayo dyan, ha? Ayan. Type of polydact uh, polydactyl, pagkulang, ectro, kapag, ano, kapag malaki, macro, pag may side fusion, syndactyl. Okay, wala lang ang litrato na ano, eh, ng... Microductive Basta alam nyo naman micro Pag maliit Di ba? Average size Pero Mas maliit siya sa average size Next Ridge destruction May dalawang klaseng ridge destruction tayo Okay Ano yung dalawang klaseng ridge destruction? It can be either Temporary or Permanent O dalawa lang naman ridge destruction natin eh Di ba? Pag tinamaan ang epidermis Yung epidermis Yung outer layer of the skin Tinamaan mo yun Nasugatan ano lang yon pag nagkaroon ng scars temporary okay pwedeng magamot yon okay pwedeng maghilom Maga kasi dahil maano, buo pa yung generating layer natin di pa tinamaan yon dermal papillae eh. dire diretso pa yon ano lang yon temporary scar yon eh paano pag tinamaan mo na yun, ano yung dermis lalong along na yung dermal papillae eh, o permanent scars naman na manawo produce no, no? So, rich destruction, dalawa lang ang tandaan. Temporary at saka permanent. Next. General rules on ridge destruction. Ano yung general rules ng ridge destruction natin? Of the epidermis. Okay? So, dermis, ah, pag tinamaan ng epidermis, temporary. Pag dermis, permanent namin. Gaano daw? Ito, tani, tanong na examiner kasi. Gaano daw kalalim para daw magkaroon ng ano? ng permanent damage or permanent scar. Tandaan na, more than 1 mm. Tandaan na, more than 1 mm, pwede na siya magkaroon ng permanent scars. Okay? So, next. Ridge characteristics according to Galton details. Ito na. Bifurcation. Ano ang bifurcation mga tropa? It is a ridge formation in which a single ridge is split or divides into two or more ridges. It resembles a fork shape, a single ridge that runs and divides into branch. So ano daw yun? Sabi dyan, o lagay natin dito, a single ridge, single, o single ridge, ito yan, o yan. Splits, ayun, divides into two or more. Ayan, ayan. ayan, that is just a bifurcation, okay? So, single ridge siya. tapos nag-divide into two or more, Aba, ang tawag dyan ay bifurcation, okay? So, matatanda na, single ridge that divides two or more, ayan. That is a bifurcation, pag tatlo, trifurcation, pero ang normally, bifurcation lang tayo muna, sa English, sa device 2 or more. That is a bifurcation. Okay. Next. Ito ay neto mabura. Pati tayo dito ay mabura neto. Ayan. O, oh, yun, yun, yun isipin yan. Ayan. Ending ridge. Okay. Ang ending ridge, yung pinakadulo ng ridge na ano, na nagtatapos. Ayan. Yung ending ridge natin, at talagay natin dito. O, nasan yung ending ridge dito, mga tropa? Ang ending ridge yan. Wala yung iba yung kulay. Wala tayong mga kulay. No? Yan. Ito yung ending ridge yan. Ayan, Ending ridge. Yung pinakadulo. Kung saan nagtatapos ang ano, ang mga ridges. Okay? Sa so, next. Short ridge. Eh, Siyempre, short ridge, eh, maikli lang yon, Maikli. And mga ganyan lang yung short ridge, maikli lang. Yan, maikli. Yan, short ridge, maikli. Sa maikli lang yon. Uh, next, ridge dot. It refers to ridge formation in form or dot. O, pag form ng dot, syempre, ganyan lang yan. O, dot. Saan? Lita. Yan. Ayan yung ridge dot. Ano pa? Nandyan ang converging ridge. Okay. Ano yung converging ridge? Two ridges that meets at a certain point. O, converging, di ba? Pag dalawang ridge, Layo kasi mabor na ito eh. Yan. Yan. natin to Okay. So, ano yung converging ridge? O, oh, ito na yung converging ridge. na uh, Inayos ko lang yan natin ng video natin. Ito yung converging ridge. and Two ridges that meets at a certain point. Ayan. Converging. O, oh, converging. O, oh, di ba Ganyan lang kadali yung fingerprint na yan eh. Basic na basic yan eh. Okay. Next. Ano pa? Yan. Diverging ridge. O, oh, pag diverging ridge. Ano yung diverging ridge? O, oh, lagay natin dito. Yan. Two ridges. Tapos, naghiwalay. Yan. Spread apart. Eto yung ano. Di ba yung pag-converging? O, oh, balik natin doon. Balik natin doon. Sa converging na yan. Saan yung converging na yan? Ang pag-converging. Ito yung ano, tignan nyo maiga. May gagawin ako sa inyo. Converging, ayan o. Oh. Virgin. Tapos, kun. Con. Kunwari, virgin. Kaya pag tignan nyo, tignan nyo, kunwari, virgin. Oh. ang sikip pa. Ayan. <laughs> ayan nyo ka Kunwari, virgin. Okay, two ridges meets at a certain point. Ayan, kunwari, virgin. Tapos, ayan. Yung sumunod naman dito, yung diverging. Ayan o. Oh. Tignan nyo. Ayan. Uh, virgin. di virgin. Iwalay na. O, oh, ayan. Oh. Pak. Pak. Ayan. So, maliwanagin, ha? Okay. Next. Baray natin yan. Enclosure. O, oh, ba? Ito yung enclosure. O, oh, tignan nyo yung enclosure natin. Single ridge. That divides. O, oh, divides. Two or more. Ayan. But not remain open and meet at a certain point point to form original single ridge pack pack o oh, di ba that is a enclosure so, common yan, nakikita niyo ganyan ang itsura niya enclosure ang tawag natin enclosure yan next type lines. Ayan. Ano yung type lines natin dyan? O, oh, ito yung type lines, mga tropa. Oh. Ang type lines, ito yung bumabalot sa buong pattern area. Ayan. Kailangan. Purin ko lang to ah. Ulitin natin. Ayan. Pipelines. Type lines. Ayan. Tapos, meron pang isang type Eh, kasi pang ano ito eh, pang loop. Ito yung other forms ng type lines. Ayan. Yung ano, yung ganyan. Yan. eba ba. Ay ah, teka lang. Drawing ko na lang kayo ng ano. Na, yun. tignan tingnan niyo maigi. Teka lang ah. I, uh, ano ko muna to. Yan. para may masulatan tayo. Ay, ah, yung sa isa na lang, no? Teka lang. Yung sa isa doon tayo mag-drawing sa isa. Yan. So, ano yung itsura ng pipelines natin yan? So, ito yung pipelines natin, oh pack. Ayan. That is the type lines. Ayan. Igan natin yan. Ayan. Type lines yan. Type lines. Ayan. Type lines. Meron pang isang uri ng type lines. Ito po. Sa ano po kasi yan eh? Ginagamit sa ano? Sa world. May ganyan. Ayan. Ayan. Ito yung type lines. Tingnan nyo may ganyan. Ayan, untyped. Ibahin natin yung drawing. Ayan, ang type lines. Ayan. That is a type lines. Ah, kaya nakuha niya, yung type lines, ha? Uh, ulitin natin ha uh, pag ganito, ano tawag dyan? Ah, that ridge. Okay, that ridge. Ito, ayan, bifurcation. Eya paano to? Converging. Eya paano pag ganito? Diverging. Okay, diverging. Eh, paano yung single reach device two or more to meet the original form? Anong tawag natin dyan? Ano daw? Ano daw tawag dyan? Ano tawag natin yung mga tropa? That is a enclosure. Okay, ha? Ah? Balik, balik tayo dun sa ano, sa PowerPoint natin. Ayan. So, ayan. Pattern area. Ayan, yung kanina. Diba? E, diba? Ito yung pattern area, oh. Para mas aware kayo dyan, mga tropa. Pattern area, oh. Ito yung pattern area natin. O, oh, diba, ito. Sa ano? Yan, sa world. Ang tawag natin yan, pipelines. Lagay natin, na ah. Pipelines, pipelines, pipelines. Eh, nasan yung pattern area dyan, oh? Drawing nga natin, ah. Kulayan natin ng kulay purple. Oh, ito yon ito yung lugar na 'yan. 'Yan. Ang pattern area, ito mismo yung lugar na makikitaan mo ng patterns. That is the pattern area. 'Yan, pattern area. Okay, nakakuha nyo dyan, mga tropa. So ayan ang pattern area, ito pipelines itong lugar na 'to. 'Yan, pipelines. Kailang iibay natin kulay, ba? Paano 'to? 'Yan. Bayin natin ang kulay ito para mas aware kayo mga tropa. Ayan, ayan ang type. Ay, wait, iba na naman ang kulay nito. Sige nga. Ayan. Ko, oh, paano ba ito? Ayan. Ayan. Ayan yung type, <laughs> type lines. At this is the pattern area. kumbala oh, bala na kayo dyan, ha? Ayan, next. Next. Yan. next so recurving ridge tapos sufficient recurve ano pa ba appendage at saka rod or bar okay ito lang yan para mas madali the obstruction ridge o, puntaan natin uli natin yung ano yung kanina tatandaan recurving ridge sufficient appendage rod or obstruction ridge okay ito yung itsura nyan ah paano yung recurving ridge Ayun, ito na lang, recurving ridge. Ayan. That is a recurving ridge. Dapat meron siyang shoulder. Okay Ang kapal naman nito. you know? Ayan. God, ayan. Ah, gawin natin purple. Ah, ito yung recurving ridge. Ayan. Recurving ridge. Eh, pag sufficient recurve, ano yung sufficient recurve? Ito naman yung merong shoulder naman ngayon. Okay, pag may shoulder, that is a sufficient recurve. Dana, uh, a sufficient recurve katulad din siya ng recurving ridge, but a sufficient recurve ay meron siyang shoulder and free from any appendage. Pag recurving ridge, uh, ito lang yung isang ridge na bumalik din kung saan din siya nanggaling. Okay? Makikita niya. So, next, ano naman obstruction ridge? ang obstruction ridge, ayan, nandyan yan sa loob. Waka lang, palitan natin ng kulay. Ayan, ayun. Naka-horizontal Okay? Naka-horizontal sya dun sa pinaka-flow mismo ng ridges natin. That is a obstruction ridge. Next, ano appendage dito? Ito yung appendage. So, ito yung recurving ridge. At ito ngayon ang appendage. Ayun. Yun nasa tuktok mismo. That is an appendage. Okay? So, nakuha na natin sufficient recurve, recurving ridge, obstruction, appendage. Ano pa yung isa doon? Ano pa yung isa? Uh, bar. Ayun. Yung bar. Ah, nasan yung bar dyan mga tropa? Ito naman yung bar. Ayan. Ayun yung bar. Okay? That is a bar. Okay, this is a bar. Bar din yan. Okay? So, maliwanag tayo dyan, mga tropa. Okay? Eh, gawan ngayon natin ng ano, ng mas mapapadali natin ang pagre-review. Okay? So, ito ngayon ang sumunod. Okay, ito. Gawan ko na lang kayo na ano, na madali nyo matandaan. O, ito na lang, ha? Yan. Anong tawag natin dyan? O, that is a recurving ridge. Ano yan? Oh, Yung bilog na yan. Ang tawag natin dyan ay ending region. Nakadulo, di ba? Ayan. Ayan, ayan. Ang tawag naman natin dyan ay what? ano tawag natin sa ano na yan? Obstruction ridge Ayan, ayan. Ang tawag natin dyan, bar. Ayun, bar. Eto, appendage. Ayan. Ayan. Para parang, parang... Parang galit na galit yan, ah. ah. Ayan, ay, ito. Ang tawag dyan din ay bifurcation. Ito, short ridge. Short ridge. Ay, ayan ang dot. Ayan, ayan. Converging. Ayan, diverging. Oy, ay, ayan yan. Enclosure. Ayan, <laughs> enclosure yan. Yeah. So, recurving ridge. Sabi ko sa inyo, pag may shoulder, sufficient recurve. So, eto, ending ridge. And, ending ridge. Eto, obstruction. And eto, bar. And eto, appendage. Eto kaya. Ah, enclosure. Eto, short ridge. And, yung eyelet, eyelet, lake ridge, another term niya, enclosure. Ayan, yung maliit, short ridge. Eto kaya, uh, bifurcation. Ano pa? Ayan, that or island. Eto kaya, converging ridge. Eto, anong tawag natin dyan? Anong tawag dyan? Anong tawag dyan? Ah? Diverging. Diverging, nakabuka ka na yun. Oh. Yeah. So, wag nyo kakalimutan ang tawag dyan, ha? That is a Galton Details.